Paggabay po sa mga kabataan laban sa bomb at shooting threat ay iginiit ng PRO1. Para sa balitang iyan, ating pakinggan si Idol Juana de Vera. Iginiit ng Police Regional Office 1 ang kanilang panghihikayat sa mga magulang, tagapag-alaga, paaralan at iba pang sektor ng komunidad sa paggabay sa mga kabataan kasunod ng magkakasunod na insidente ng bomb at shooting threat na naitala sa ilang paaralan sa Pangasinan. Ayon sa otoridad, ilang insidente ang naitala sa mga bayan ng Rosales, Mangaldan, Santo Tomas, Lingayen at Balungaw kung saan natukoy sa investigasyon na ilan sa mga nagpakalat ng naturang mga banta ay pawang mga kabataan na ngayon ay sumasailalim sa kaukulang legal na proseso alinsunod sa umiiral na batas. Binigyang diin ng kapulisan na mahalagang maunawaan ng mga kabataan ang mabigat na epekto ng pagpapakalat ng bomb at shooting threat na nagdudulot ng takot, pagkaantala ng klase at pag-aalala sa mga mag-aaral, guro at mga magulang. Ayon kay Police Brigadier General Jovencio Badua Jr., Regional Director ng PRO1, hindi dapat ituring na biro ang ganitong mga gawain dahil may kaakibat itong pananagutang kriminal. Idinagdag pa niya na pananagutan sa ilalim ng umiiral na batas ang sino mang mapatutunayang sangkot sa paggawa o pagpapakalat ng bomb at shooting threat anuman ang edad, kasarian, lahi o katayuan sa buhay. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana de Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.